everyone, this is Cubs and Peace. Kumusta po kayong lahat? Bisag na ata sa pandemic, guys, nata sa lockdown, nata sa crisis karong panahon na, magpasalamat ta kay buhi pa ta. Ang ubang mga tao nangamatay na, ang ubang mga tao galubog sa banig, ang ubang mga tao sa ospital kay nasakit, but we are so blessed, buhi ta, abtik ta, makapagtrabaho ta kada adlaw. Atong pasalamatan ang Ginoo. Praise the Lord, hallelujah, buhi pa ta. Praise the Lord, abtik ta. Praise the Lord nga natay gikaon, natay gibayad kuryente, natay gibayad og tubig, natay gibayad sa utang. Praise the Lord, hallelujah. God is a supplier, God is everything, God is a source of blessing, God is a provider. In Jesus' name, amen. So, message for today, guys, is Mateo 7, humingi, humanap, kumatok. Mateo 7 sa New Testament na to makita. Basahon na to, guys, verse 7 up to down. Humingi kayo na sa Diyos at bibigyan kayo. Hanapin ninyo sa Kanya ang hinahanap nyo at makikita ninyo. Kumatok kayo sa Kanya at pagbubuksan kayo. Sapagkat ang lahat ng humihingi ay nakakatanggap. Ang naghahanap ay nakakakita. At ang kumakatok ay pinagbubuksan. Kayong mga magulang, kung ang anak ninyo ay humihingi ng tinapay, bibigyan niyo ba ng bato? At kung humihingi siya ng isda, bibigyan niyo ba ng ahas? Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang mabubuting bagay sa mga humihingi sa Kanya. So, kaya guys, wala tayo dahil hindi tayo nanghihingi. Sa pulong niya, guys, humingi, humanap, kumatok. Humingi kayo sa Diyos at bibigyan kayo. Hanapin ninyo sa Kanya ang hinahanap nyo at makikita nyo. Lalapit lang tayo sa Panginoong Diyos, guys, dahil siya ang source of blessing, siya ang provider, siya ang supplier, siya ang lahat. Magkatok lang tayo sa Kanya, hindi sa pintuan, sa puso niya. Kakatok tayo sa Kanya at pagbubuksan kayo. Naghihintay lang ang ating amahan naghihintay lang si Father God in heaven na kumakatok tayo. At tayo daw ay bubuksan. Hindi siya namimili kung may kasalanan ka ba o hindi. Basta kay kumakatok ka within your heart, pagbubuksan ka. Sapagkat ang lahat ng humihingi ay nakakatanggap daw. Ang tanan daw mangayo ay makakatanggap. Ang lahat ng humihingi sa Diyos ay makakatanggap. Depende sa kalooban niya. Mangayo tag kotse niya, tapos wala naman tayong parking lot, o hindi bagay. So alam na lang Diyos kung anong dapat ibibigay sa atin. So nakakatanggap, ang naghahanap ay nakakakita. Kung mangita daw ta, guys, kung naghahanap daw tayo, ay makakakita daw tayo. Halimbawa, maghanap tayo ng trabaho. Kung isalig na to sa Diyos nga makakita tag trabaho, is makakita gid tag trabaho. Dili na pwede, guys, nga magsalingkapaw lang nga atong unahuna. Kung hindi, with our heart, gid na maghanap tayo ng trabaho. With our heart, musalig ta sa Ginoo nga makakita tag trabaho, makakita gid tag trabaho. Biblical kini, guys. Dili ni siya salita lang, hindi ko to gawa-gawa. Dahil dili pwede mag puno-puno, di pwede kuhaan, di pwede punan. At ang kumakatok ay pinagbuksan. Kung mutok-tok ta, abrihan. Kayong mga magulang, kung ang mga anak ninyo ay humihingi ng tinapay, tagaan ba daw nato og bato? Natural, kung mangayo og tinapay ang ibibigay. At kung humihingi siya ng isda, bibigyan nyo ba ng ahas? Natural. At kung anong hinihingi ng ating anak is yun ang ibibigay natin, hindi isda. Ganon din ang Ama natin sa langit. Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak. Kung kita daw mga masamang tao daw, marunong daw ta magbigay ng mabuting bagay sa ating anak, ano pa kaya ang Ama natin na nasa langit. Ibigay niya ang mabubuting bagay sa mga humihingi sa Kanya
ang magtiwala lang tayo, guys. Magtitiwala lang tayo sa Panginoong Diyos. Kung tayo ay manghihingi, biblical ito, guys. Humingi, humanap, kumatok. Biblical, Mateo 7, verse 7 up to 10. So, magtiwala lang tayo sa Panginoong Diyos. Kung wala tayong pagtiwala, hindi yan mag-connect, hindi yan hindi yan magdugtong, hindi yan magtagpo, hindi yan magtugma. Kung wala tayong tiwala, nanghingi lang tayo, wala sa atong isip, kinahanglan, naagid sa atong kasing-kasing ang Ginoo pag meron tayong hihingiin. Manghingi tayo, depende sa Diyos, anong kalooban ng Diyos, kung dapat ba ibigay, kung hindi, kung mangayo ta, kung nakakadisgrasya sa atin, hindi yan ibibigay ng Panginoon. Ibibigay niya sa atin kung safe sa atin. Sana na-bless kayo sa umagang ito, guys. Kung na-bless kayo, please subscribe, like, and comment, and hit the notification bell para updated kayo sa Panginoon, sa mga pulong sa Diyos. Makikinig tayo sa pulong ng Diyos. Kung hindi tayo makikinig sa pulong sa Diyos, wala tayong magagawa. Hindi yan mahihil ang ating sakit. Hindi tayo magkaroon ng peace of mind, peace of our heart. Hindi tayo magkaroon kung walang Panginoong Diyos sa ating buhay. So, God bless everyone. See you in my next video. Enjoy!